samahan nyo kami. Papakita namin sa inyo yung kakaibang paraan ng paghuli ng balo. Yung isdang mahaba na may tulis. Ito yung paraan. Makikita nyo mamaya kung paano. Sama natin yung si Tanuno, yung dancing king ng Team Paygarong, saka siyempre si Manong. Yun, samahan nyo kami. Mauragan minor. Ito yung gamit natin na ano, na lubid. Yan. May kasamang mga pambugaw. Yan. Sako lang yan na ginupit-gupit. Sako. Nakadikit dyan sa lubid. Para bubugawin. Malapit dito sa lambat. Malapit. Mamaya makikita nyo kung anong paraan. Para makahuli tayo ng balo. Yung isdang balo. Arena. Ganyan ang pag-ariyan ng panghuli ng balo. Kakaibang paraan, kawad lang na may mga sakong nakapalawit. Ng bangka para makalapit tayo doon sa kabilang dulo. Ano, hindi kaya ng timon? Kaya? Hindi na yung angklan ini, hindi na.
Tututuay na wus-wus. Matapo na. Matapo na talaga. Sana may makakuha tayo. Ayan, yung ganyan yung pamamaraan ng paghuli ng balo. Kawad lang na may palawit na mga sakong ginupit. May pumulok-pulok naman sa saro, nakabitaw pa siguro. Wala. Ay, kabuhi pa. Kabuhi nga ni. Bigyan limusot. Terus kasugmukuan min Junjun Kabuhi. Dali lang isa. Abot na. Ano? Ang ilisi. Abot na. Abot. Sayo eh. Yun. Natapos na tayo. Isang piraso lang yung nakaano natin. Huli. Hindi inabot yung karamihan. Pero maghahanap pa tayo. Baka sakaling makadali tayo ng ano. Isang grupo. Dahil pinutol mo ito diba sa ano? Ha? Ito mga kaibigan, oh. Tawag niyan buroy. Yung hinahanap natin yung balo. Ito buroy, oh. Tignan mo, may tulis yung ano niya, mapula yung tulis. Yan lang na hawakan natin. Pero maghahanap pa tayo. Baka makatsamba tayo ng isang grupo ng balo. Tsaka kasabay ito. Hanap tayo, hanap. A few moments later. Nakakita tayo ng grupo. Sana abutin natin. Pangalawang latag na to mga kaibigan. Sana makakuha natin yung nakita naming grupo ng mga balo.
Yung mga kaibigan, nakalabas yung grupo ng balo. Dito duman sa dulo ng lambat habang hindi pa kami nakakarating itong dulo nitong busbus. Lumabas yung grupo nandun, pumunta ron. Ayun oh. Ayun oh. Pero meron yatang inabot kasi may inabot din yatang konti. Tingnan natin. Pero yung karamihan hindi inabot. Oh, ayun. Meron nang dumikit sa lambat. Meron na. Kadali rin tayo kahit ilang piraso. Kadali tayo ng balo. Dua kaninda ko pa kanina. Di inabot yung karamihan, umawas. Umawas sa dulo ng lambat. Sayang. Nalukso. Hindi pa natako. Guys. Awat, maghamag sa hikot. Pag hindi sila nagigipit masyado, hindi sila dumadapo. One hour later. So yun mga kaibigan, nandito na tayo sa tabi. Wala, medyo inala tayo mga kaibigan. 4 na piraso lang yung nahuli namin sa 3 tira namin. Ganun talaga, sana maintindihan nyo kami mga kaibigan. Ganun talaga hanap buhay dagat. Minsan meron, minsan wala rin. Minsan jackpot, minsan wala. Kaya sana mga kaibigan maintindihan nyo kami. Sa ganitong hanap buhay. At malaman nyo rin na hindi pare-parehas ang paglalaot. Ganun talaga eh. Pero kailangan kong i-upload to eh. Dahil na-video na to. Pasensya na kayo. So yun. Shoutout tayo. Shoutout nga pala kay Manoy Archie Nulsul. Dyan sa Paris, France. So yun. Kaibigan, shoutout sa'yo. Nasa ibang bansa ka pala. Ingat ka dyan. Shoutout kay Elmer Eliserio. Dyan sa Aklan. Shoutout kay Alan Araraw. Dyan sa Cebu City, Lahug. Yun. Shout out sa Trupang Uragon diyan sa Taytay Rizal from Dring Brogada. Shout out kay Judy Asuhan ng Sugod Tinambak, Camarines Sur from Carlo Pinaspas. So yun mga kaibigan, maraming salamat sa inyong lahat sa panonood ninyo. Walang sawang pagsuporta. Salamat. At sa mga bagong bukas pa lang ng aming channel, isang subscribe nyo lang mga kaibigan. Malaking tulong na yung para sa amin. Para makapagpatuloy tayo. Yun. Hanggang dito na lang. Sana igabayan tayo ng Panginoon sa araw-araw ng ating mga paghahanap buhay. Bye bye.